Job Kapitulo 41. Mahuhuli mo ba ang Leviathan sa pamamagitan ng pamimingwit? Maitatali mo ba ang dila nito sa pamamagitan ng lubid? Matatalian mo kaya ng lubid ang ilong nito? Tatagusan kaya ng kawit ang mga panga nito? Sino siya kaya ay lumapit at lumuhod sa harap mo, magsalita ng malumanay at magmakaawa sa iyo? Siya kaya ay makiusap at ikaw ay pangakuan na sa habang buhay ikaw ay paglingkuran. Siya kaya ay parang ibong tatalian at lalaruin upang ang babaeng lingkod mo ay aliwin. Tawaran kaya siya ng mga mamimili, paghatian kaya siya upang may pagbili? Tablan kaya ng ang makapal niyang balat sa ulo, kaya niya tumagos ang matulis na sibat? Hawakan mo siya kahit na minsan lang, hindi mo na uulitin dahil sa inyong paglalaban. Ang sino mang sa kanya'y makakakita, sa lupa'y mabubuwal, nawawala ng pag-asa. Kapag siya'y ginambala, ubod siya ng bagsik. Sa kanyang paharapay, walang nangangahas lumapit. Sinong lulusob sa kanya at hindi mamamatay? Walang makakagawa nito sa buong sanlibutan. Ang kanyang mga binti ay malaki at matatag at walang kaparis ang taglay nitong lakas. Sinong makakapag-alis sa panlabas niyang kasuotan? May sandata na bang nakatusok sa balat niyang makapal? Sa bibig niya'y sino kaya ang maaaring magbuka? Nakakatakot na mga ipin nakahanay sa bunganga niya. Maraming kalasag nakahanay sa kanyang likod, sintigas ng bato at nakalagay ng maayos. Masinsinang pagkaayos, ito'y tikit-tikit. Walang pagitan ni hangin ay di makasingit. Kung siya ay bumahin, ang ilong ay nag-aapoy. Mata niya ay mapula parang araw sa dapit hapon. Mula sa bibig niya ay may apoy na lumalabas. Mga baga ng apoy ay dooy sumisiklab. Sa ilong niya ay nangangaling ang makapal na usok. Parang usok na nagmumula sa kumukulong palayok at damong sinusunog. Hininga niya ay nagbabaga, sa init ay nag-aalab. Naglalagablab na apoy sa bibig niya ay nagbubuhat. Ang kanyang leeg na may puno ng kalakasan, sino mang makakita sa kanya ay kinikilabutan. Walang mahinang bahagi sa kanyang balat, tulad ng bakal, matigas at makunat. Ang tigas ng kanyang puso, bato ang katulad, gaya ng batong gilingan sa tibay at tatag. Kapag siya ay tumayo, masisintak rin ang pinakamalakas. Wala silang magawa at sa takot ay tumatakas. Pagkat siya'y di tatablan, lahak kahit na ng tabak, maging ng palaso, ng punyal o ng sibat. Sa kanya, ang bakal ay parang dayaming marupok. Ang katulad nitong tanso ay kahoy na nabubulok. Sa palaso'y hindi siya maaaring mapatakbo. Sa kanya'y parang dayami ang tirador at ang bato. Kahoy na panghampas sa kanya'y para lamang patpat. Tumatawa lamang siya kapag siya'y sinisibat. Kaliskis ng kanyang tiyan ay napakatalas at sa putik na daanan nagiiwan ng mga bakas. Kaya niyang pakuluin ang malalim na tubig. Hinahalo niya ang dagat na parang palayok ng langis. Ang kanyang madaan ay kumikislap sa liwanag. Ang akala mo sa tubig, puting buhok ang katulad. Dito sa daigdig ay wala siyang katulad pagkat siya'y walang takot, hindi nasisindak. Sa lahat ng mga hayop ay mababa ang tingin niya at sa kanilang lahat ay ang nagahari ay siya.